natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Good afternoon. Di ako Good afternoon. mangangamba, Good afternoon. di ako mababalisa. Diyos maray na hapon. Kasama Oh, natin may ang technical problem lang po tayo kanina. Hindi ako pumapasok. Naggagamit lang po tayo ng Zoom ngayon. Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Gabos na nag-aantabay kang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi ngunyan aldaw ng Miyerkules, petsa 16 kang bulan ning Hulyo 2025. Ngunyan aldaw, happy fiesta po sa mga nagseselebrar kang sa indang kapistahan, lalo na ngunyan na sa tuwing sineselebrar ang Mount Carmel. Alam ko diyan sa Ligao, igwa po dyan ng monasteryo na kung saan apo dun tang Our Lady of Mount Carmel. Ang mahal na Birhen del Carmen, mga tugang ini po sarong pangyayari na kung saan ang sa tuwing mahal na Birhen ay nagpahiling, nagpahiling sa sabi nga ni sa ermitanyo sa bundok ng Carmelo sa Syria kung tawagin ay Hermanos de Pinagpalang Birhen Maria ng bundok ng Carmelo. Iyon mga tugang, So sa tuwa palang binabati ang mga Carmelites, digdi sa Bicol, igwa po duman sa Naga. At the same time, ay may Carmelite nuns dyan din po sa Ligao. Doon sinasabi sa Kawa-Kawa. And by the way, Kasubago, ay ngunyalal daw, sinisilibrar ka sa tuwing mga tugang, sa rupang kongregasyon, kan mga kapadian, sa mga madre, ang Society of Our Lady of the Trinity, ang saindang 50 taon sa pagkatatag digdi sa Legazpi mga tugang. Kaya ang sarok sa mga kabilang dyan, of course, ang pamusong healer, walang iba kundi si Father Momoy. Siya po ay kabilang po sa SALT, Society of Our Lady of the Trinity. So congratulations po sa Indogabos sa ambag na tinatao sa Diocese of Legazpi, lalong-lalo ang mga tugang taong mga padi sa SALT ay naka-assign po yan sa mga dipisil na lugar. Kaya congratulations po. By the way, 50 years na po sila. At the other Sunday, kaming dalawa ni Father Bobby, mga tugang, napunta, first time ko po yun, mapunta doon sa Bunga. Ano ba ang Bunga? Bakakay na yata yan. Belongs to Bakakay, Albay. Igwa po dyan na parokya na kung saan ang parokya ng mga SALT dyan ay the parish of St. John Nepomuceno. Yun nga mga tugang ang parokya na inahandle kang mga tugang tang SALT, SOLT. At the same time, mga tugang, sila po ay nasa mga rapo-rapo, sa mga isla, digdi sa Albay, na sinda po talaga ang nangangasiwa, parang ipabalangibog ang tataramon ni kagurangnan, asin sabi nga ni, mamatian ang pagkamot kang Diyos. Okay? So binabati po natin ang mga Carmelites, at the same time ang SALT. Sa Carmelite kasi mga tugang, ngunyan ay pinagsisilibrar ang kapiesta ng ang mahal na Birhen del Carmen. Yung bagang tinatawag natin brown scapular, yun mga tugang iyan.
So, tawag ko lang kamo mga tugang na kadikit na istorya. Ayon sa matandang alamat, may mga angkoreta o tinatawag na ermitanyo sa bundok ng Carmelo sa Syria na kung tawagin ay Hermanos de Pinagpalang Birhen Maria ng bundok ng Carmelo. Alam mo, noong ika-12 ng taon, 12th century, sila ay nagtungo sa Europa at doon ay nabuo ang kanilang kapisanan na pinamagatang Orden Carmelitana or Carmelite, Order of Carmelite, OCD. Ano? Sa Naga po, yung dating obispo o archbishop ng Naga Cáceres ay dati po kabilang diyan sa Carmelite. Ano? At ito po ay pinagtibay ni Papa Honorio noong 1226. Ano? Sa halalan ng kapisanan ito noong 1245 ay nahalal sa pinuno si Simon Stock. Ano? Si Simon Stock po ang nahalal nila. At sa araw na ito, ipinalagay ni Maria Santissima ay nagpakita kay Simon Stock. So kaya nga may apparition po mga tugang ini. Ano? Nagpakita ang mahal na Birhen kay Simon Stock noong taong 1251 at ibinigay sa kanya ang eskapularyo ng Del Carmen. So ito pong eskapularyo ini, ito ba tinatawag natin brown scapular, ano? At ito po ay lumaganap ang pamiminto sa Birhen ng Del Carmen noong 1726 sa kautusan ng Papa Benedicto ika-13. Okay? So 13. Okay, Benedict the 13. Alam mo mga tugang, sinasabi dito, sumapi tayo sa kapisanan ng mga eskapularyo ng Berhen at isuot ang kanyang abito at dili kaya ay sumapi sa isang kapisanan na kalaan sa paglilingkod kay Maria tulad ng Legion of Mary. Ano? Higit sa panalangin ay lalong mainam ang gawa. Yan po ang hamon sa atin. Ngayon na pinagdiriwang natin ang kapistahan ng mahal na Birhen del Carmen. Okay? So yung mga tugang, iyan po ang maikling istorya ngayon na araw nito na sa tuyang sineselebrar ang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. At the same time, ang anibersaryo, 50th anniversary kang SALT, Society of Our Lady of the Trinity. Kanina, nandyan po nga ang ating mahal na Papal Nuncio. Ano? Siya po ay nag-attender talaga yung Papal Nuncio ng Pilipinas. Talagang sa atin nag-attend sa celebration nene. Dakula na masasabi ta na talagang onra, ano? At ang current papal nuncio sa Pilipinas ngayon ay si Archbishop Charles John Brown. Ano? Alam mo mga tugang, siya po ay nandito ngayon. Siya po ang apostolic nuncio. At alam mo pag sinabing apostolic nuncio mga tugang, he serves as the Holy See's representative. Para ba tinatawag sila po mga ambassador, ano? 'Di ba bawat bayan o bansa meron tinatawag tayong ambassador. Sila po ay mga ambassador ng Vatican sa lugar, ano? Kaya yan po si Archbishop Charles John Brown, okay? At he was appointed by Pope Francis on September 28, 2020 as Apostolic Nuncio. Okay? So bilang Apostolic Nuncio, he is acting as a liaison between the Vatican and the local church, which is the Philippines, as well as with the Philippine government. Yan. Yan po ang apodkaan, Apostolic Nuncio. Ito po ay isang official title ng representative ng Santo Papa sa mga bansa. Ano? Ito po ay equivalent sa tinatawag natin ambassador. Okay? So yun po mga tugang. At nasabi ko nga kanina, ang papel na ginagampanan
ng ating mahal na nuncio, ay siya ay nag-diplomatic relations with the Philippine government and work to foster good relations between the Holy See and the Catholic Church. Okay? Kaya nga siya po ay nagre-report on the state of the church in the Philippines to the Pope. Yan mga tugang. Yan walang iba kundi si ah, Archbishop Archbishop po yan na ating si Archbishop Charles John Brown. Okay? Yun, dati noon si Cardinal Torpiliani, matagal na po yun, okay? So anyway, mga tugang, ipadagos na giraray, so sa tuyang pinag-urulayan kasuhapon, manunugod iyan. So may mga mababalitaan tayo na very active sa simbahan. Ano, very active talaga, very silos, talaga masigasig. Pero pagkatapos, nabalitaan natin, ay wala na. Ibig sabihin ng hina, umalis na pala. Yun. Kaya mga tugang, mahalaga po na panatiliin natin sila. Sabi nga dito, balikan ko lang po, sinabi natin kasuhapon, may mga kapatid kasi natin na talagang, sabi nga, malakas ang kanilang seal, na talagang makikita mo na very active sa simbahan, sa mga apostolate sa simbahan, pero ang nangyari ay unti-unting masasabi natin umaalis. Sabi nga may mga napapagod pero walang nakapansin. May mga nakasaktan pero walang nagtanong. May mga pinaghinaan ng loob pero walang tumulong buhatin ang mga gawain. At may mga nalito sa direksyon pero walang gumabay. Yan. Kaya nga mahalaga po, sabi ko ang kapon, maganda po na ang kailangan talaga natin iyon, siguro kailangan na palakasin muli ang kanilang paglilingkod sa simbahan. So kasi para bang sinasabi na unti-unti nang umiwas sa simbahan, parang nawala na yung apoy. Kaya mahirap yun. Kaya nga mahalaga bilang isang pamilya ng pananampalataya o ng simbahan o parokya, kailangan natin ang magkumustahan sa parokya. Kasi minsan pagdating sa insensitivity, ay talagang nawawala ay mga iba kasi napababayaan. Tandaan po natin na noong si Pedro, pinagsabihan siya ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa, pakainin mo ang aking mga tupa. Kaya malaki po talagang hamon ito sa atin. Na alagaan natin ang bawat isa. Alam mo, may tinatawag na shepherding. Let us be a shepherd to one another. Okay? So, kaya nga, maganda yan. Palakasin natin ang ating pagtubod sa Diyos. Yan. Kailangan natin magkumustahan, magdamayan, at alalahanin ang mga nawawala na o lumilipat na sa ibang reliyon o sasabihin natin na bumibitaw na sa ating simbahang Katoliko. Kailangan natin silang akayin muli. Yan. Sabi nga dito, kahapon nasabihan natin na sa mga taong unti-unting humihina ang apoy ng kailan sa paglilingkod at paano nila ito maiwasan. Sabi nga, minsan kasi nagkukulang na tayo sa ating spiritual intimacy. Alam mo, ito nga mahalaga po yun yung spiritual intimacy. Mahalaga po yun. So napalitan na kasi ng hindi na intimacy. Functionality. Napalitan ng performance ang intimacy. Kahit may ginagawa para sa Diyos, pero walang narinig mula sa Diyos. Kasi yun na nga, masyado ng busy. At the same time, masasabi natin, ang ibang tao ay burnout na. O kahapon na sabi natin, offended but unhealed. Nasaktan. Sa pagkasabi nga, may mga nawala sa ministry dahil sa sila'y nasaktan. Sinabi sa ugali,
sa ugat ng hindi napag-usapan issue, pero masakit, di nila dinadala ito sa Diyos, kundi kanilang kinikimkim. Kaya mahalaga po, mga tugang, huwag nating kikimkimin ang mga bagay-bagay na yan. Sabi nga, lift it up to the Lord. Dali natin sa Panginoon. Okay? Anyway, papadagos uli natin yan. Ano? So, iyan ang mga rason kung bakit may mga umaalis na, nang lalamig na sa ating gawain sa simbahan. Okay? So anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatas ng mga pagirumdom. Ang oras sabi ko niyan, 17 minutos, makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita ginanayin sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Miyerkules, especially sa 16 kang bulan ng Hulyo 2025. Okay? So gusto ko po pang imbitahan ka mo mga tugang na pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook pagkatapos hanapon po tabi nindo sa DCGB News Online. Siyempre, pakilike man tabi dito and then pakishare na nindo parang sa mga amigo nindo ay makamati man. Okay? So padagos kita. Ang hapot kasi pinag-urulay ng mga tugang, may mga very active sa simbahan. Pagkatapos ngayon, parang nagiging lupaypay na o para bang pinanghihinaan na ang iba pa nga dyan talaga hindi lang lupaypay, umalis na parang wala na, ayaw na maglingkod sa simbahan. Yun. Actually, mayroon tayong sinasabi na ano ang parang maiwasan ang mga bagay na yan. Ang number one, lagyan natin ng makikita natin, sabi nga nito, ilan dahilan kung bakit unti-unting humihina ang apoy ng ilan sa paglilingkod at kung paano natin ito maiwasan na ang number one nga, sabi ko kanina, because lack of spiritual intimacy. Number two, burnout from wrong boundaries. Masyadong busy na kasi Father wala nang pahinga. Number three, offended, nasaktan siya kaya umalis na sa simbahan, nasaktan siya. O yun. Pero alam mo, sabi ko nga, hindi naman dapat tayo gumagawa para sa atin lang, kundi kung may mga problema tayo, ano bang mga sakit o sabihin natin mga issue na hindi napag-usapan, dali natin kay Jesus. Lift it up to the Lord. Kasi kadalasan, hindi natin dinadala sa Diyos, kundi atin na lang kinikimkim. To the point na nanghihina talaga tayo, ayan nangyari, ayaw ko na. Suko na ako, Father. Ayaw ko na maglingkod sa simbahan. Yun. Dali mo sa Panginoon. Tandaan mo na, sabi ko nga kahapon, ni may mag-appreciate o niwala kasi ginagawa mo naman ito para sa Diyos. Hindi mo ito ginagawa para kay Father. Hindi mo ito ginagawa parang maging sikat ka kay Father. Hindi.
Hindi mo ito ginagawa para sa simbahan. Ginagawa mo ito para sa Diyos. Kaya po ang dapat intention natin, ang ginagawa, kung nasa simbahan tayo, ang intention natin ay hindi para maging sikat, kundi lahat natin mapaglingkuran ang Diyos. Sa pamamagitan ng paglilingkod natin sa simbahan. Yan ay mahalaga. Kasi minsan, napahindian lang. Kunyari, Father, pwede magmisa ka o mag-house blessing ka, ganon. Tapos sabi ng Father, hindi. Lilipat na ako sa ibang simbahan. O lilipat na, ayaw ko na sa Katoliko. Ganon ba? Ang babaw naman, hindi ba? Mali yan. Kaya mas malaga talagang sabihin natin, ang ating rason kung bakit tayo naglilingkod sa simbahan ay para sa Diyos. Hindi para tayo maging sikat, hindi para tayong purihin, para tayong ay maging famous, hindi, para sa Diyos. At kung may mga bagay-bagay na hindi na talaga natin na nagugustuhan, idali natin sa usapan. Huwag nating kikimkimin. O sabi nga, idali natin sa Panginoon. Pang-apat, yung tinatawag natin misplaced identity. Sabi sa kasulatan, sa Bible, Luke chapter 10 verse 20, do not rejoice that the Spirit submit to you, but rejoice that your names are written in heaven. So, misplaced identity. Kapag ang identity mo ay nakasandal sa role, sa ministry, para bang, yung sabi ko, performance level lang, hindi intimacy level. At hindi sa relasyon mo kay Kristo, darating ang panahon na mapapagod ka talaga at ma-overlook ka at ma-snub ka pa at doon ka bibitaw. Yun ang problema. Kaya iwasan natin yan. Tandaan natin, wag nakasandal ang ating pagiging, halimbawa, ng isang miyembro ng isang parish organization sa ating mga gawain, kundi ito po ay sa relasyon kay Kristo. Yan. Yung relasyon kay Kristo, yan ang magpapakatatag sa iyo kasi kahit na halimbawa, ikaw ay inaapi sa mga kamiyembro mo. Pero alam mo, dahil ikaw may relasyon sa Diyos, may relasyon kay Kristo, malalampasan mo yan. Kasi hindi ka mapapagod. Kasi sabi ko nga, hindi ka naman naglilingkod parang makilala ni Father. O ikaw ay purihin na Father. Hindi po ganun, Kasi minsan mayroong ganyan eh. Kung tinanggalan ka ng mic, ng title, ng stage, papunta ka pa rin ba sa simbahan? Yun, halimbawa, hindi ka binigyan ng assignment. Ibig sabihin, ministry is not your identity. Tandaan po natin ministry is not your identity, but ang pinaka-identity natin ay si Kristo. Yun ang napakahalaga, Kasi minsan nangyari, halimbawa, hindi siya pinansin. Ito nga, sabi ko nga, lector ka, tinanggalan ka ng mic, tinanggal ka ng halimbawa, dati president ka ng pastoral council, ay ngayon hindi ka na president, hindi ka na elect. Ngayon ang tanong, pupunta ka pa rin sa simbahan? Ay, hindi na ako kailangan dyan. Ganun ba yon? Yan ang problema talaga. Kasi nakasandal ang inyong pagiging pagtagapaglingkod saan? Hindi kay Kristo, kundi sa sarili mo. O sa mga tinatawag natin na nakasandal lang sa papel mo sa ministry. Tandaan po natin, hindi lang papel ang kailangan din. Na-assign ka o wala ka na-assign, ang importante tinatawag natin identity. Okay? Identity mo kay Kristo. Tandaan natin, ministry is not your identity. Okay? Yun mga tugang yan. Iba po yun. Ministry, yung paglilingkod mo, ay hindi ikaw yun. Kaya halimbawa, hindi ka na ngayon ng pastoral council president o hindi ka na sikat na sikat,
magsisimba ka pa rin ba? Yan ang tanong. Sabihin, hindi na, Father, kasi ako ay nawala ng papel sa simbahan. Ganun ba yon? Pag nawala ka ng papel, hindi ka na magsisimba? Yan. O Father, ayaw ko na kasi halimbawa sa Kristan o halimbawa na member ka ng choir, tinanggal ka sa choir. Ano? O anong nangyari? Kasi siguro naman tinanggal ka, hindi ka nagpa-practice. Baka tapos ngayon ang nangyari sa iyo, mula ngayon, ayaw ko na. Hindi na ako magsisimba. Wala na akong papel sa simbahan. Alam mo, may papel o wala kang papel sa simbahan, magsimba ka. Ano? Bakit? Katoliko ka. Yan, ang identity. Kasi minsan ang nangyari, ministry before identity. Mali po yun. Identity before, sasabihin nila, ministry. Ganun ba yun? Hindi, nauna dapat ang identity natin. Para bang sa philosophy na tinatawag essence and existence. Hindi nauna yung existence before the essence. So, importante po yung identity na muna. Yun. Mahalaga po yun. Kaya sinasabi, kung sa mga nangihina, kung ikaw ay isa sa mga nangihina, nalalayo at nawawala sa mga rhythm ng ministry, kasi minsan talaga very active ka sa ministry, sa paglilingkod. Baka isa sa mga dahilan, yun, isa naman ang nangyari doon. Baka ikaw ang isa sa mga dahilan, kaya nga ibang mga tao ayaw na pumunta sa simbahan. Sa halip na ikaw magiging tulay, ikaw ay nagiging pader. Yan. Pero hindi dapat huli ang lahat. Kaya ano ang dapat mong gawin? Okay? Ayun ang dapat, sa sinasabi natin, Kaya nga sa mga nanglalamig, kailangan po talaga mayroon tayong gagawin. Kaya kung isa sa mga nangihina o nagbabalak na aalis ka na sa simbahan kasi may mga bagay na ganyan, baka isa sa mga ito ang dahilan. Pero hindi pa huli ang lahat. Tandaan po natin. Kaya dapat mong malaman ano ang dapat gagawin. Okay? So pagbabalik, yan po ang aking ipapatuloy. Ano ang magandang gawin sa mga taong nagpaplano na nawawala na sa rhythm ng ministry, at nawawala na sa ayaw na maglingkod sa simbahan, ano po ang dapat nating gawin? Okay? Ang oras po natin ngayon ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako Balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Bruce Combase Ofin. Ngayon ang daw ng Miyerkules. At ako po'y nasa sarwayang kwarto kasi pakatapos kayo ng broadcast, ako po giraray mabalik sa samuyang presentation of the New Year year-end report digdi sa USD. Kaya ang isa ng likod medyo talagang abalang-abala, pero sabi ko nga ni binibigyan pa rin natin ng panahon ang ating radyo kasi importante po ini, parang kami po ay makapagtaon ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon. At lalo-lalo na sa tuyang pinag-uusapan pa, may mga siguro may mga nakikinig sa atin ngayon na very active sa simbahan, pagkatapos ngayon ay nangihina na. So anong dapat gawin? Ikaw, nagbabala ka na, ay Father, mula ngayon, ayaw ka na maglingkod sa simbahan, ayaw ka na maglingkod sa parokya, ayaw ka na maging member ng choir, ayaw ka na maging member ng lector commentator group, ayaw ka na maging member ng hindi ba may Westie sa parokya, yung worship, education, o ayaw ko na Father maging katikista, o ayaw ko na maging membro ng temporality, or service, o yung mga tinatawag nating youth. Kasi alam mo talaga, ang pinaka-importante sa simbahan na trabaho o na gawain, yung nasa Westie. Yung halimbawa, yung worship, tungkol po yan sa tinatawag na liturgical. Kasama din po sa worship ang siyempre yung nag-asikaso ng mga kanta, yun, lector commentator, mga acolyte, kasama po yan. Nasa worship po sinda. O halimbawa, yan, ay ayaw ko na Father maging ayaw ko na maging acolyte, ayaw ko na maging sakristan, ayaw ko na Father na member ng choir, So anong dapat gawin natin, Kaya hindi pa, sabi ko kanina, hindi pa huli ang lahat. May magagawa pa tayo. Una, anong dapat gawin natin? Sabi nga, pag halimbawa nanglalamig ka na, o halimbawa nagbabala ka na, ay ayaw ko na maglingkod sa simbahan, ito po ang gawin natin. Renew your first love. Alam mo, maganda ito kasi alam mo, minsan sa mag-asawa, one time may lumapit sa akin nasa Manawag, Pangasinan ako, parish priest po ako noon, may lumapit na talagang at the brink of talagang separation na sila. Ang sabi ko sa nila, better renew your first love. Maganda po kasi yun balikan po ninyo yun. Balikan mo yung mga araw na simple, ikaw at ang Diyos nakasama. Hindi ang posisyon mo, kundi ang presensya niya. Napakahalaga po kasi yan. Ang nangyayari sa atin, yun na nga, naglilingkod tayo sa simbahan for the sake of performance. Wala na yung tinatawag na intimacy with Christ. Kaya, renew your first love. Balikan mo ang mga araw na simple lang, ikaw at ang Diyos. Hindi ang position mo. O hindi yung dahil position mo, president ka, or secretary ka, o may position ka, kundi ang presensya ng Diyos sa buhay mo. Yan ba yung napakahalaga? Yan. Kasi kung hindi mo babalikan yan, sabi nga mauubos ka sa magkaka-stress ka pa, Kasi ang mo is position or performance. Hindi po yan.
Ang importante, ang presensya mo sa Diyos o sa presensya mo sa simbahan. Okay? Kaya sabi ko, importante yun eh. Presence. Mahalaga po yun. Kasi minsan nangyayari, actually mayroon ako na ano sa post ko doon sa aking Facebook, may gusto kong i-share po sa inyo ito, na mayroong akong pinost one time, na-repost ko yon. May mga ano yon, may mga ano kasi, may mga itong tinatawag na, ayaw ko na magsimbahan, Father. Ayaw ko magpunta sa simbahan. Kasi ito na nga, basahin ko po mga tugang ito. Sabi kasi, makasalanan ako, Father eh. Sabi, ito, basahin ko go to church anyway. If you're having sex before marriage, go to church anyway. Hindi, kasi Father, makasalanan ako. Hindi na ako pupunta sa simbahan. Kaya nga, mapunta ka sa simbahan kasi ang mga tao sa simbahan, hindi naman mga santo. Mga makasalanan din na gusto maging santo. Kaya, kaya siya, ayaw ko na, Father. Halimbawa, if you are an addict trying to beat addiction, go to church anyway. Punta ka pa rin sa simbahan. If you are out drunk all night, kasi before, kasi talagang go to church anyway. Well, anyway, Sunday, if you are unsure what gender you prefer, kasi hindi mo alam kung ikaw babae, lalaki, go to church anyway. If you cannot quit this disgusting habit, kasi talagang meron kang makasalanan ka talaga, may masama ka talagang ginagawa, magsimba ka pa rin. Tandaan mo, ang grasya ng Diyos, ay sabi, the grace of God is more than enough. Tandaan po natin, ang grasya ng Diyos ay mas malawak kaysa sa kasalanan. Kasi ang Diyos ay mapagmahal. Tandaan po natin, magsimba pa rin tayo kahit makasalanan tayo. Kasi nangyayari, makasalanan ka, bakit ka nagsisimba? Iyon na nga po yun. Tandaan po natin, pag ikaw may sakit, saan ka pupunta? Sa doktor, hindi ba? Kaya nga, may pupunta ba ka sa doktor na walang sakit? Tayo lahat makasalanan, kaya kailangan natin pumunta sa simbahan. Yan ang problema sa atin eh. Minsan may mga kapatid kasi tayong mapangusga. Yan taong yan, masamang tao yan Kurap na tao yan, bakit nagsisimba pa yan? Sino ka? Sino ka maghusga? Minsan may ganun yan eh. Church is a hospital for the broken, lost, empty, confused, desperate, and rejected. Tandaan po natin, every saint has a past and every sinner has a future. Tandaan po na, yan pang problema sa atin eh. Kaya nga, balikan natin yan. Yung presensya mo ay importante. Kahit mang, go there, be present. Okay? Sabi mo, Lord, dito na po ako, isang makasalanan. Tandaan po natin yung sinabi ba ni Kristo, yung parable na dalawa, isang, self-righteous, pagkatapos yung isang sinner pumunta sa templo, ang sabi ng self-righteous, tingnan mo yung taong yan, mandurukot, tawag nito, nagmumura, tapos immoral ang taong yan. Hindi tulad ako, di ba Lord? Ako, nagdarasal lagi ako, palagi ako nasa simbahan. And then, nang lumabas yung dalawa, sino sa kanila ang talagang, yung makasalanan, nandun lang yan sa harapan ng simbahan kasi hindi siya makalapit eh. Ang yung dibdib niya sinasabi, have mercy on me, a sinner. Actually, maganda yung dasal niya eh. Simple lang yan eh. Have mercy, Lord, maawa ka po, makasalanan ako. Ganun lang. Alam mo, before God, wala tayo pwedeng ipagyabang. Yan problema sa atin eh. Akala natin, porque nagsisimba ka, nagrosaryo ka, pagkatas ipagyayabong, ipaglalait mo pa yung mga ibang tao, nang lalait ka pa, nangusga ka pa, hindi po gawain ng isang Katoliko yan. Kaya dapat doon is ipagdasal nga natin sila. Kaya balikan po natin ito. May mga tao na, yun na nga,
nagbabalak na, ayaw ko na talaga maglingkod sa simbahan, ayaw ko na talaga maging ganito, hindi na ako magsisimba kasi pag nagsisimba ako, dahil ako'y mas masamang tao, ay ako'y itchapwera. Alam mo, hindi po kailangan yan. Tandaan po natin, the church stands for the lost, the least, and the last. Ano? Kaya balikan mo ang mga araw na simple lang, ikaw at ang Diyos, hindi ang posisyon mo, kundi ang presensya mo. Okay, number 2, mahalaga po yun. Set clear boundaries. You are not called to be the superhero of the church. Tanda natin, akala kasi natin may mga naglilingkod sa simbahan na superhero. Rest is not a rebellion. It's part of obedience. Kaya magpahinga. Even Jesus took time to step away, to pray and to recharge so he could keep serving well. Mahalaga po yung magpaano tayo, mahalaga rin po talaga tayo magpahinga, magkaigwaning araw ng pamamahinga o kinakailangan. Ano? Sinasabi ay hindi na pwede kasi ang kailangan, sige, maging sikat na sikat ako sa simbahan. Ano? Ay kung ganoon po ang mangyari sa atin, talagang mapapagod tayo. Ano? Kaya mahalaga itong tinatawag natin ito na huwag tayong bibitaw. Ano? Yan. Mahalaga ito. So, tinatawag na yun, na clear boundaries. Okay? Number 3, mahalaga din dito mga tugang, ano? Heal that hurt you. Take your offense to God, not to gossip. Let God mend what ministry broke. Yun talaga, hayaan mo ang Diyos ang tumulong sa iyo, maghilom ng anumang sugat na naramdaman mo sa paglilingkod sa simbahan. Ano, tandaan po natin na ang simbahan natin hindi perfect. Ano? Kahit sabi nga si Mama Mary sa si St. Joseph, hindi naman tinawag na perfect family. Ang tawag nga sa kanila, Holy Family. Ano, sagrada pamilya, hindi perpektong pamilya. O tingnan ninyo na si Jesus na nga, walang kasalanan. Si Mama Mary, walang kasalanan. Pero ano ba ang tawag sa kanila? Not perfect family, kundi Holy Family. Yan. Kaya mahalaga po yung mga tugang. Ano? Kaya mahalaga na tayo ay maging mapagpatawad sa isa't isa, mapag-unawa sa isa't isa. Okay? So mahalaga ito sinasabi dito, take your offense to God, not to gossip. Kasi minsan nang nangyayari ay chismisan sa simbahan. Ano? At dahil sa chismisan sa simbahan, sabi mo, ay ayaw ko na. Sumali dyan sa asosasyon na yan. Mga chismosa pala yan. Sumali ka para maging may chismosa rin uli. Hindi. Ano? Ay mahalaga po talaga na tayo ay maging kasangkapan sa paghilom. Be an agent of healing rather than an agent of hurting people. So let God mend what ministry broke. Hayaan mo ang Diyos ang siyang maghilom ng mga bagay-bagay na nakasakit sa iyo. Ano? So anyway, babalik muli si Father Bus pagkatapos kan mga pagirumdom. Ang oras tayo ngunyan, 45 minutos, makalipas ang 1:00 ng hapon. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Natin ang Diyos. Okay, balik po kita tayo sa programa Marahay na Hapon. Nasa huling bahagi na po tayo ng ating programa Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. At gusto ko pong batiin ang aking tugang na si Hill. At of course, ang kanyang asawa na si Cathy. At siguro nandiyan din nanonood si Kat. At gusto kong batiin din si Ana Peña Campo. Marahay na Hapon po, Father. Perming nagdadaw agum ko si Chris Campo dyan sa Pastuhan, Diario, Malinaw. Salamat po. Yan. Thank you very much, ha? Yan. So, sana hindi tayo pinaghinaan ng loob. Patuloy tayong maglingkod. Kaya ang parang tayo ay magpagpatuloy na paglingkod, sabi nga yung apoy ay talagang naglaliyab-lab pa rin. Kinakailangan natin ang relasyon sa Diyos. Yan naman talaga eh. Alam mo, pag wala tayong relasyon sa Diyos, ang hirap gawin ang pagsisimba, kahit ang gawain sa simbahan, ay wala talaga. Pero pag may relasyon tayo sa Diyos, yung pagsisimba natin, ay talagang hindi dahil sa tinatawag requirement o sinasabi na, ay, kasi ito, Father, obligasyon. Kundi ito po ay, number one, sa relasyon nakabase. Naganda po kasi yan eh. Kasi nagiging makahulugan, nagiging maganda. Para ba sinasabi, excited ka pa rin magsimba? Ang tanong ko nga eh, tayo po ba excited pa rin magsimba? O halimbawa ako, tanungin mo, Father Boots, excited ka pa rin sa programa mo Marahay na Hapon? Iyo baga? Nga lang talaga minsan dahil sa kaabalahan natin, kabisihan natin, pinagkakasya-kasya ko na lang ang aking oras. Kasi siyempre may oras po tayo dito sa university, may oras din po tayo sa personal, may oras po rin tayo sa kumbento, may oras pa rin tayo dito sa radyo, may pinagkakasya-kasya po yan. So yan importante mga tugang kasi nga excited pa rin tayo. Lalong-lalo na ako, excited ako kasi gusto ko talaga makapaghatid sa inyo ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Napakalaga talaga yan.
Kaya may mga tugang tayo na ay wala nang para bang wala nang zeal, wala na yung bang excitement. Alam mo sana wag mawala yung excitement. Every day, halimbawa pagkagising natin sa umaga, may mga tao diyan na pagkagising sa ay umaga na naman, araw na naman. Dapat excited ka sa araw. Ano? Araw-araw, excited ka. Wow! Tandaan po natin, kaya nga kagandahan dito, although alam natin ang mangyayari, tulad nito, alauna, alam ko may programa ako, at alam ko na mayroon kaming year-end report dyan sa UST, alam ko yan, pero dapat excited pa rin tayo. And excited pa rin tayo sa paggising sa umaga. Sabi nga mahalaga yun ano ba ang gumigising sa iyo sa umaga para maging masigla ang buhay mo? Tulad sa kapatid ko na si Hil, gumigising yan kasi meron siyang Tito G, ano yun? Ano ba ito? Mami yata, yung Pares-Pares, diyan sa Manila. So yan, araw-araw, excited siya. Alam mo, pag nawala na kasi yung excitement mo yan, parang, ang bagat para bang, hindi ka masaya. Dapat maging masaya pa rin tayo naglilingkod sa simbahan. Okay? So, yun. Number 4, repent if needed. Kung alam mong may kasalanan kang tinatago, huwag mo nang patagalin. Lumapit ka na sa Diyos, kumpisalan niya, at ma-restore na. God's grace restore what sin ruins. Kung ikaw ay nawawala, hindi ibig sabihin tapos ka na. Tandaan natin, God is not done with you yet. Tandaan po. Okay, tandaan po natin. Hindi pa tapos ang Diyos sa iyo. Bakit mo tatapusin na ang buhay mo? Yan, mahalaga po yan. Kaya nga, God is not done with you yet. So get excited every day. Paggising mo, excited ka. Nako, maganda naman araw na ito. Kaya sa simula, pagkagising natin, you mentally equip yourself. Sabi ko nga 'di ba? Lord, thank you for the blessing. Thank you dahil ako ay yung ginising. 'Yun. At alam ko, Lord, na hindi mo ako pababayaan. Blessings are coming. Sabi nga, the graces of God are chasing me. At tandaan mo natin na hahabulin ka ng grasya ng Diyos, hindi ba? Yan, be positive naman. Bahabulin ka talaga ng grasya ng Diyos Hindi ka nang hahabol. Kundi na ang Diyos ang hahabol sa iyo para mabigyan ka ng iyong pangangailangan. Tingnan mo yan. Napakaganda talaga. Ma-inspire ka kasi ang Diyos ay kasama-sama. Sabi nga natin sa kasama natin ang Diyos lagi. Kasama natin ang Diyos. Yun, naman importante yan Pag hindi mo naging kasama ang Diyos, sino ang kasama mo? Yan ang problema sa atin Sino bang kasama mo? Kasama mo ba ang demonyo? Oo. Depende, tandaan po natin kung sino ang kasama-sama natin, nagiging ganun tayo. Tandaan mo ngayon na isang kasama mo, isang chismosa, ay sa mga ikalawa o pangatlo o hindi tatagal, magiging chismoso ka na rin. Pero halimbawa, kasama-sama mo lagi yung taong madasalin, pagkatapos mapakumbaba, mabait, maulakitan ka rin mahawaan ka Yan ang importante sa buhay. Kaya sabi nga, kung ikaw ay nawawala, hindi ibig sabihin tapos ka na. Remember, God is not done with you yet. Kaya ang tanong ngayon sa mga nagbabalak na o nawala na sa simbahan, babalik ka pa ba? Yan. Halimbawa, very active ka sa parokya. Dati, active ka. Pero nga lang, sabi ko nga, one time or another, nasaktan ka. Umalis ka sa simbahan. Tandaan mo, babalik ka pa ba? Sabi nga, if you have fallen behind in the race, don't lose heart. Huwag tayong panghinaan. By God's grace, you can start again. Tandaan po natin, okay? Grace abounds more than sin. Tandaan mo, grace is
tandaan po natin, mas makapangyarihan ang grasya ng Diyos kaysa sa kasalanan ng tao. Kasi ang Diyos mas makapangyarihan kaysa sa tao. Yan ang problema. Minsan, mas sinasabi na, mas makapangyarihan ng tao kaysa sa Diyos. Tandaan natin, sa kabila ng ating pagiging makasalanan, ang Diyos ay handa magpatawad. Ano? Nandyan po, handa. Yung nga lang kinakailangan, nasa atin po yan. Lumapit tayo sa Kanya. Huwag na tayong lumayo. Ano? Kasi ang nangyayari, lalo tayong lumalayo. Huwag. Ang importante, lumapit tayo sa Diyos. Sabi nga, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it will be open to you. Yun ay, hindi ba importante? Ha? Mahalaga po yan. Ano? So, pwede ka rin muli makapagsimula with repentance, with healing, and with a new life. Kaya bakit nawala ka sa ministry? Yan ang tanong. Ano? So, yan ang pinag-usapan natin sa araw nito mga tugang. Sana ako'y nakapagbigay sa iyo ng liwanag. Ano? At sabi ko nga, maganda pa rin itong gawin natin na tayo ay maging kasangkapan sa pagbabalik ng ilang mga kapatid natin, parang sila po ay manumbalik din uli sa pagiging sa atin. Ano, mahalaga po kasi yan eh. Mahalaga po mga tugang na tayo ay maging na tayo ay maging kasangkapan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Tayo po ay sana po ay nakapagbigay tayo ng kaginawaan sa inyo. Ano? At tayo po ay nagpapasalamat sa ating technical na walang iba kundi si Ronald Baldo. Thank you, Nald. At the same time kay Jerome Nico Martinez sa ating IT. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, na nagsasabing good afternoon, God bless everyone. At kung halimbawa medyo nawala ka na sa paglilingkod sa simbahan, bumalik ka na. Okay? Magkita-kita tayo. God bless everyone. Good afternoon. Bye-bye.